Hyundai Accent. Pagparada po niya ay na pong umandar. Check-upin po natin para malaman sa electrical kung ano po yung problema. Ito po, nagluloko na po to. Bali, ang gagawin dito, yung saksakan niya, lilinisin, isprayan para nakawala yung contact. Tapos papalitan dalawang relay na to. Hyundai Accent. Sir po may-ari. Sir Jay? Jay, no? No start. Hyundai Accent. My friend, new friend. Aywa. Di po siya mandar. Nag-lose lang po yung ano niya, relay niya. Kaya kailangan linisan. Alis na po sila. Okay na po yung sasakyan. Umandar na. Relay po ang sira. Nag-lose.